So ito, maraming nagtatanong kung anong problema ng RS200 pagka ganitong sitwasyon. So ayan, pag i-start mo siya is yan po, lumalabas yung icon niya na yellow. Tapos ayan, yan. Tapos pag in-start mo, pag clinic mo yung start, ganyan po yung nangyayari. Namamatay siya. So pag namamatay siya, ayaw niya mag-start. And then back to kuha siya. Yan, wala. Diba? Ang nangyayari, ayaw niya mag-start. Yan, wala na. Bruh. So yan. I-blink siya ulit. Yan. Pag clinic mo na naman yung start, namamatay siya. Bruh. Wala, namamatay siya. Ayaw niya mag-start. Alam niyo ba kung anong problema niyan? So ayan, so na-discover ko yung battery niya. Nilabas ko yung battery. Ayaw niya pong magbusina. Malamang ang may problema nito ay ang ating battery. So obserbahan natin, papalitan natin ang battery. So karamihan kasi mga problema ng mga RS is ganun. Yan, ayaw din magbusina. Malamang battery ang problema nito. Tingnan natin mamaya. Ayaw din mag-start. Ayan. Lumalabas lang yung mga icon. Ayan, wala. So, tignan natin kung battery. Oh, yes. So, ito na nga mga papsi. So, nagawa na natin ang paraan, di ba? Yung ating RS na ayaw mag-start. So, karamihan naman po sa mga motor na walang kickstart. So, umaasa lang talaga sa starter. Bruh. Saka dapat talaga parating bago yung battery mo, tsaka yung mga fuse mo is parating maayos kasi minsan doon nagkakaroon ng problema. So yung mga nakapang kickstart, walang problema yun, kahit mawala ng battery yun, mag-start yun. Pero kung ganitong sistema, wala tayong kickstart, malaki ang motor natin, so hindi kailangan ng kickstart. So, ito na, nagawan ko na siya ng solusyon. Bago ko sabihin kung ano yung ginawa ko. So, nagpapasalamat ako sa mga sumusubaybay sa aking mga videos. At saka, nagpapasalamat ako sa mga haters ko na hanggang ngayon patuloy pa rin sa pag-iyak. So, mga paps, ito ang diskarte na ginawa ko. So, ayaw niya mag-start, diba, kanina? So, ayan. Kanina mapapansin nyo ayaw niya mag-start, tapos mahina rin ang battery niya, yung busina niya, halos ayaw magbubusina kanina. Ang ginawa ko, bumili ako ng bagong battery. So yung bagong battery natin is kulang mahigit 1,000 lang naman. Bruh. So ayun. Tapos ayan na, tignan natin kung mag-start siya. Ayun, 1 click lang, mag-start na. Ayan, mag-start na siya, diba? Gumagana na lahat. So ayan. So ang ginawa ko lang, bumili ako ng bagong battery. Tapos hindi po totoo yung mga kuan, kasi kanina tiningnan ko yung mga comment sa post ko kung anong problema ng RS pagka ganun. Sabi nila palit ako ng rectifier, palit ako ng CDI, sira daw ang CDI ko, o baka yung kuwan ko daw sira, yung dito sa may ang tawag nito, yung starter ko daw baka sira na, baka daw yung fuse, sabi ng fuse. Tapos dun sa may stator, baka daw stator. So ayun, ang ginawa ko, kasi napansin ko mahina yung busina ko, malamang battery talaga yung problema ko. So yun, nagpalit ako ng battery, bumili ako ng battery kanina. Yan, nag-start. Hindi man siya totally agad nag-start, parang nagredundo lang siya, pero at least kahit pa paano may redundo siya. Tapos ayaw niya mag-start. Ang ginawa ko, kinadyot ko kasi yung battery kasi hindi naman talaga totally full charge yan pag binili mong bago, di ba? Minsan yung iba niya wala pang charge. Kaya ang ginawa ko, kinuha ko siya, kinadyot ko, ayun, nag-start siya. Nung kinadyot ko, nag-start, pinandar ko ng mga 20 minutes. So, 20 minutes, pinatay ko, pinastart ko ulit, ayun, nag-start na siya. Ayun, ganyan. So
So mga paps, wag po kayo agad maniniwala sa mga mekaniko na nagsasabi na rectifier or CDI kasi magagasusan lang po kayo. So mas maganda check nyo muna yung battery nyo, di ba? So ayan, may solusyon na doon sa mga problema nyo kasi karamihan po nakikita ko nagpo-post na ganun. Tsaka doon sa mga underbone, wala po kayong pakialam dito sa post na to, kaya manahimik na kayo, huwag kayong iiyak dito sa post na to kasi ginawan ko lang ng solusyon yung mga tropa ko na hindi magawa ng solusyon yung mga problema sa motor nila. So para doon ulit sa mga underbone, na kayo ng teteng, tama na yung pag-iyak nyo dito sa mga post ko. Isang alam, masyado kayo nagpapahalata na kayo yung mga iyakin. So bagong lahat, magandang gabi at manigong bagong taon sa inyo. At sana mabuhay kayong lahat at mag-toothbrush naman kayo para mabuhay din ang iba.